Kamu no? Kamu mga babae ba? Kamu gyud maghatag ng Mga nausa na yung mga babae be. Kamu gyud maghatag ng mga lalaki no nga hatag og mga bati sa unahuna ninyo mga babae. Mo na makabuhat ng ubang lalaki nga bati ninyo kay gumikan sa inyong mga sinutuban nga wa koy respeto sa mga lalaki. Tara, Kabs. Tara. Kaya sa inyo ta. Tara. Saan naman tong kadak ugtog ya na taon ay ano kadak mo iso. Kadak ko na imo man taon nang display taon ay mao na laptop na dito. Pistahan sa mga tao. Ay, da. Problema na sa magtanaw. Ilis to ko Ito mag-ilis. Ay, problema na sa magtanaw. Ano pati naman tanong na kung saan mo nagbuntot sa indo pati man ang kung yun ya maraming karang kaka di ko Mao nag-iog na kay gidunggo pa ko. Kano ko nagdakin. maski na laing kayo ba mao na pistahan sa mga tao to nulhog na ito mao na siya gili Abo na lion. hindi ko lili lang rusa na mo mao nga gauna imbestihan to kuna ang timuan mo nang maguna na Dahil magtanaw ay problema na sa ilis magtanaw. ito kay tanaw na murag yung kaha ko sige na nakaw na ito so to Hindi, magtanaw. Kapag kasi kilis-kilis ay na sige na. pag-awaw pa mag-ilis dito ba may pala maghubo ka lakaw kaysa miski ko problema na si daghang nanaw na kagilaan na Mga miski mga tao, kailangan ang problema. Ano mo sige na sa nagpilungan ng mata. pag-ilis dito kayo Magkatagal kasi nalasyon silang pangunaw-na. so to no Ay, pero wala nila di ay. Imo sa Sila tao. sa magkilong ng saan ba na imong nang ipangpuran tao ng gidakuna na ay nausa na pilabog imong suksok niya imong nagsuksok ang tangkol So, pero ay, napkin rin na, oy. sige na ilis dito ba di ikaw lang tao di mong ilis kamu no kamu mga babae ba kamu gyud maghatag ng Mga nausa na yung mga babae, be. kamu gyud maghatag ng mga lalaki no nga hatag og mga bati sa unahuna ninyo mga babae mo na makabuhat ng ubang lalaki nga bati ninyo kay gumikan sa inyong mga sinutuban nga wa koy respeto sa mga lalaki kapoy ba ninyo Uy, problema na lang nila. Ano, tama sige sa mga mag-ilis na asa na ka O di lang nila pilungan ng mata. Di na nila sa Hindi lang mga yan pwede lang eh. Kung mulakaw ka, huwag yung mag-ingon anak. Eh, pero tingin ka anak. Komportable ako sa kong gusto mo. Saan ka na? Pao, di ka asawa pang huwag ako yung magkakita na. Magpangurog yun ko. Ano mga pangurog mo ka? Saan na mo ram nagkakaki ko? Pati yung nang duha ya. Saan taon na eh? Laga mag-ilis ito eh. Ay ka, dito ko. Mag-ilis ito sa... Komportable ko sa kong nila. Tama. Komportable ko. Pili ka. Wala sa problema nila. Tala, di ko mo. Kabilaw, sama ka, magpante ka, maglakaw, kaysa mag-ingon anak ka. Lakaw lang, Ay, di na ko, di na ko Ilis maglakaw ka ka. panahon. Di ka maglakaw. Kapoy yun. Tama pa. Manglakaw ta nga pati. Problema. Dapat yun, no? Dapat init kayo. Mo na, oran-oran dito, init kayo, magliki ko na. Oh, pati ko na liki aron, kaya pati init aron, yung mawag na yung masulsulungon. Pag-ilis dito ba? Mawag karon, init yung panahon, imo na yung oran-oran, magliki ko na. Mawag na, makasulti na ng ubang tao nga, kaning asawa ni Tig, pertig, nagkuwag hamunada. Imo lang tao nga, gipang oran-oran niya. Ilis to. Di lagi ko. Di ka, ilis, abre, di ka lakaw. Tala. Ako, di, way lakaw. Komportable ako kay kuani. Tama Kaya ba? na ako bilhin nga, pero tilay arap, panahon pang, burtag, di, sus, murag yung, kaya nga mga tao, wag kabadlong ko na mo, pag-ilis to. Ako, malakaw na ka na, pag-ilis niya. Ay, siguro ako na tao, may klaro. So yun mga idol, nari ko ilan yung mga games mga idol, ang 77 PNL. Oh, nindot din siya mga games mga idol, pag-uni ron, dali tuluan na mo isang pag-duwa mga idol. Oh, mauni siyang games mga idol, kamo na bahala din pili, uwin sa inyo, basta kayong paborito din mga idol, ang Mines kung ganahan mga idol. So okay, mauni yung Mines sa 77 PNL mga idol, no? Bita rin og 500 mga idol, no? Okay, oh, bit, ang atong gibit mga idol, 500. Okay, atong punan diya, kay dako man, na atong ba? 11,972. Sige, gibit na ako mga idol ha. Dapat di ka makayatak og duha upat ka bomba na. Mao na tong likayan, sige. Una. Oh, bomba. Okay. Yatak mo tag bomba di ato times to. 1,000 na to. Oh, dapat di gyud ta makakuan mga idol oh. Oh, sama ni. Oh. Bawi. Bawi ra. Oh, dapat mo minus ta. Mo minus ta og 500 ta balik tas 500. Oh, balik tas 500 oh. Balik tas 500 kinakadaog ko ta. Okay, una. Oh, bomba times to. Times to ani. Okay, bit. Oh. Samne, oh. Oh, daog dayon. Oh, cash out. Pila na to daog? 13,000? Oh, yung na legit ang 77 PNL mga idol. Kung saan pa yung paabot na sa comment section ang link.